Di mo ko ganahan lugar nga nakos taas. Ano man? Mas ganahan ko park and go ba? Maurang gyapon na dito good park Yeah, up and go. pero sa akong concept sa barbershop ba is di ko ganahan ka ng second floor, third floor ko. Ano Mm. ba kay ang ako asad is ang client sa nako ba nga. Igsaka nila, singot kayo. Patupin nila kahuman, munaog sila, singot na kayo. Oh, rag di na ma-appreciate Sagot ang ka sa point. Okay, okay. Yeah, so, if naa ka sa ubos, like for example, kani, ayong parking sa gawas, kahuman yung magtupi, dito kasi musika sa amin. refresh kay ka. Oh, sa amin. Kaysa, actually, depende ra magid pero mo akong mga imuhang point ba? Oh. Nga, usa sad, lakaw pa ka sa taas, magi pa ka koridor, nya init kayo, nya masingtan ka. Ikabot nimo sa sakyanan, ikatanaw imong buhok. Di na kaganahan. Suot Oh, tayo sa Nya nakilakaw lain, di ba? oh. So, kani ganahan ko park and go. Kuan na drive-through na haircut ba. Pero yeah, I go sa simuan ko na. Di ra ka. Lakaw na ka. Oh, lakaw na siya. Mabuhat na to, pwede yun. Okay. Unahin na. So,